sir. Ay, ma'am. Ma'am, sa oil ko ang check-in niya. Ganit, ma'am. 3 hours lang. Repeat. Ha? Pila kay 3 hours din? 50? Ang lapit ka na? Kuna na isa ito, mama. Ah, sige. Ready na ka? Ready na sa sunod. Okay, come. Ready na ka? Ha? Ready na ka? Magdula-dula sa... Hindi na kami. Saan mo? Chili Ace na yun, Chili Ace. Ay, Julius. Haon mo naman ko ni. Dili na magkakon. Ay, Sa loob mo na siya. hindi, Julius yung looban. Sige na mo. Silver screen and all its sad goodbye. Okay, sakit! Babe, di ka pa yung nalagay ko. Di na lang tindog. Babe, tama na. Tama na. Kanya na po na. Wala, bipoy. Ano naman? Nara ko minumduman ba? Sa hindi may niluman mo. Namukoy nga na sa una. La da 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 dum.